nadaot man niyang buhok eh. Gamay pa, kuan pa ni sa grade 2 kay apil man ni sa ukulele sa eskwelahan ba. Wa ni kasuway man yang buhok kuan ba kini sa kanang wala po. Kanang sige kanang na dito guys butang apply dito sa yang buhok na unsa. Nadaot na ni sa imong ani ang buhok ni sa sugod pagkuan. Grade 5, grade 6. Namatay ang buhok, naluto na sa sigig oil. Ang buhok nga nung baga kina sa buhok. Mo kortihan mi. Di man may baga buhok. Tagai ba? Tingnan extension dati. Una ah. Pwede na ni siya no? Okay. Ay, ako na namin. Isibog lang ng lamisa diri ay. Dili. Wala din sa ibaw nga. Wala kay ba? Sa bibi ba? No, pawal. Secret. Pagpawal to be kay baga kay mo buhok be. Ganito gud say. Ako rin na mi. Isibog na dito be. Kasi kuman ko dito. Wow, ay man ko. Baga kay buhok. Plan yang buhok. Ha? Plan yang buhok. Kasi mga gamay no? Ano Lagi? Ay, nilak be ha? Bibi ba? Basta. Kaya sa ni mami gabi. Ayaw, nilak be. Mi ako ito na ko lang ha. Di ba wala ka na kung ano? Wala rin mo ay. Anak ko kainin mo wala. Ano nagkaban mo? Ano ba? Ha? Pupagin siya kay Bob, yung isa niya. Magawa din na sa kibaw.
Ay, hindi ako nakapin. My baby is now a lady. Straight na siya hair. Straight na siya hair.